Guys, Karton Guy, mga DDS. So, lang, eyes on the road. 'Di ba? Narinig ko lang sa ngayon lang, no, meron parang si President Duterte. At ang naabutan ko, ito 'yon. Sinabi ko lang, 'di ba? He addresses sa mga armed forces natin. And I tell you guys, kung walang magawang aksyon, kung inutil yung natin, mga mababatas natin na iniluklok natin, karga-karga pa ni President Duterte during the campaign, tawa-tawa pa, no? Na iboto natin because of President Duterte. So meaning, in short, kung wala silang aksyon, nabodol tayo, no? Nahahawa yung mga tao niyan. So anong ibig sabihin yan? Cancer of the society na yan, no? Matagal na itong natin. Matagal na itong sinisigaw natin. 'Di ba? Dati lumalala na yung cancer ng bayan. Ngayon, unti-unti na namang bumabalik. At kailangan natin ngayon, no, boses ng bawat isa. At least yung cancer na nakita natin, stage 1 pa. Badala pa yan. First year on his term. Okay. Ang hinihiling lang natin is what? Hinihiling lang natin is at least kung meron mang nasaan ang Pangulo, nasaan ang pondo ng bayan. Kasi nga, kung walang magawa yung COA, kung inutil yung COA, bakit pa tayo nagpasweldo ng Commission on Audit? 'Di ba? 'Di ba? Sayang lang yung sinusweldo natin. Ha? Okay. Sayang lang yung sinusweldo natin, no? Kung yung departamento nila is inutil, kung yung departamento nila katulad sa mga mambabatas natin, no? Tahimik lang, lingo-lingo lang, kung sa Bisaya pa, pabungol-bungol lang. Tapos ang galing during the campaign, 'di ba? Shaking hands, tawa-tawa, nakipag taas pa ng kamay ni Tatay Digong, President Duterte. Pero ang resulta, guys, kaya guys. Pero you know what? Ang resulta,
walang maaasahan. Ginagamit lang si President Duterte. The same thing with Sara. Ginagamit lang si Sara. And that's the truth. Kawawang mga Duterte, no? Kawawa, no? Pagkatapos na, di ba? Na binigay niya lahat para sa bayan natin. Nakikita natin yung Pangulo every week nag-a-update sa atin, kinukumusta, di ba? Yung bawat departamento niya. Kahit maraming mga critics, bayarang mga critics, ngayon hindi mo makikita mga critics kasi baka totoo yung sinabi niya, nabubusog na ang bulsa, o baka naman nabubusog na sila sa kanilang vested interest. I'm referring to mga oligarchs na may pag-aari ng mga mainstream natin. Nabubusog na yung mga binayarang mga ensaymada ba yun? Mararami hindi natin mailahad kasi ang rami na Tingnan nyo yung mukha nila. Kung sa Bisaya, pag ibutangan ng chinchonso siguro may pambili na ng chinchonso. Again, hindi hayaan sa Diyos, di ba? Ito mga taong ito, may panahon rin yan. Ang importante guys, isa't isa sa atin, importante, bawat mamamayan, kung nakikita mo yung mali sa lipunan, huwag kang magsasabing, huwag kang magrereklamo. Kung wala kang gagawing aksyon, no? Kung hindi ka sisigaw, nasaan na yung pondo? At ito yun, di ba? At least meron tayong boses. Hindi boses ng ordinaryong Pilipino Hindi boses nandyan sa Maharlika, no? Di ba? Mga expose, sinasabi niya ito, ino-ignore lang ng mga senador, ino-ignore lang ng mga kongreso. Pero nagsalita na yung Pangulo natin. At sa ngayon guys, di ba? Hinikayat na niya yung armed forces natin. Tama yung sinabi ko, no? Kasi nga, kung hindi kaya ng departamento, Commission on Audit, useless yung Commission on Audit. Kung hindi nila magampanan yung mga katungkulan nila. Kung mismo yung body of the government hindi na magpa-function, what's the use? Kung itong cancer na nakita natin unti-unti na stage 1 pa, kailangan di ba? Dapat aksyonan natin habang hindi pa lumala. What do you expect for another 5 years? Ini-ignore lang nila
Kumusta yung kaso ni Percy Lapid? Ngayon lang guys, from the glitches doon sa airport, di ba? 1 year pa lang, glitches. May problema na sa airport. Bigil biruin mo, nag-brown out. Tapos ngayon naman, na-hack yung PhilHealth. Tapos, ngayon, hinahack na naman yung sa Kongreso. Ang rami, no? Grabe talaga, no? Itong, grabe. Kaya nga sabi natin, cancer talaga, Kasi, kumakatay-katay na yung ano niya, Tapos itong si Sasurgando pala, hindi ko nakita yung ano niya, It's all about yung sa website sa, 'di ba, yung claim ng ano ba? Yung claim ng Congress na hack daw sila. Pero ang website kasi is composed of ano yan, domain name. Tapos punta sa server kung saan yun inaano nila. Yung domain name, front line yan. Ang main talaga na ano, if you are in the IT industry, you based on the IP address. I-ping mo yung IP address, or i-call mo yung IP address, that's the time to check, no? Ang domain name, wala. Kahit ibang domain name, pwede mong i-redirect yan. Yun, napansin ni Sasurgando. And good thing, ito sila Maharlika, ito si Sas, diba? They are supporting, diba? They are very loud, they are very noisy during the time, diba? Sa unit team. At itong mga taong ito, diba? And we are lucky enough. At ito sila. Bakit? Nasa ibang bansa tayo, no? We could not blame other vloggers, di ba? Kumakampi na sa pinabangon nila yung sa kabila, or wala silang magawa, di ba? Wala silang magawa. Pinabangon nila yung sa kabila kasi nasa sa Pilipinas ka, di ba? Otherwise, kung kukontra ka, may pamilya ka, hawak nila yung mga oligarchs. Kung magtrabaho ka sa private firm, hawak nila yung oligarchs. Kung magtrabaho ka sa government, sila yung nakaupo. Wala kang choice. That is why, kahit isugal mo yung kaluluwa mo, isugal mo na lang. Kahit yung kaluluwa nila, ialay nila sa masama, basta maisalba yung pamilya nila. At no wonder, itong mga, ang rami nakikita ko nakikita ko mga vlogger, mga lahat-lahat, pinabango ng pinabango, diba? May vlogger pa na nakikita ko, ang ganda ng talumpati, diba? Para yung sa itay niya. Nabubuhay ba tayo sa ganyan? Sa talumpati na, in fact, yung talumpati niya
May teleprompter sa in front. Kabilaan. Tapos itaw namang mga makikinig, nabubudol na naman, oo nga no. Yun ang role niya. Yun ang role ng vlogger na iyon. Palaging pabango, pabango. So coming from Tatay Digong, he encouraged, kung hindi magampanan ng Commission on Audit yung trabaho nila, yung departamento nila, inutil, no? So what's the next move? Yun. Tandaan natin, Armed Forces of the Philippines, mapa-military, mapa-police, sino yung taong nadoble yung ano ninyo? Nadoble yung sahod ninyo. Yung nag-iisang nagmalasakit lang, no? Sino yung tao na ang rami-raming mga kalamidad sa bayan natin nakikita natin, no? On site, nakikita natin. As a leader, he give instructions kung sino yung nasa field. Ano, aabot pa ba tayo ng another 5 years? Ang hinihingi lang natin, no? Open liquidation, open books. I-audit natin. Dahil hindi pera ng mga kongresista yan, hindi pera ng mga mayor yan, hindi pera ng mga senador yan, pera ng bayan yan, and they are the workers of the government. Saan galing yan? Mismo sa President Duterte natin. Baka nakalimutan natin. Or otherwise, again, pabalik-balik ako, pabungol-bungo lang, palingo-lingo lang, no? Ini-ignore lang nila. Bakit? Wala na silang, baka naubos na, no? Yung dapat na i-liquidate sana. Or hindi nila ma-justify. Di ba? Maraming mga ano si Maharlika eh. Marami siyang mga expose. All about, mayroon ng mga nabibiling mga bahay. Di ba? Biruin mo, in 1 year pa lang, nakabili ka ng mga mamahaling properties. Saan kinukuha yan? At dito yan, no? Dapat ano nila, mai-justify nila how o paano. Yan ang hiling natin. Kung merong nasaan ang Pangulo, nasaan ang pondo? Nasaan ang pondo ng bayan? Simple lang, no? Simple lang. That is why we address itong malalaking mga intel, mga funds nila, di ba? Kasi si Sara iniipit na yung ano niya eh, di ba? Tinanggalan siya ng funds, pero nakita pala natin. Ito pa lang si Romualdez, itong si Marcos,
itong si yung sa Bukidnon na congressman, ito yan, di ba? Tingnan talaga saan yung mga project, hindi lang ano sabihan na ito dito namon dito namin binigay yung wala. Tingnan talaga, i-check natin, di ba? Mismo na tayong mga mamamayan, hindi na tayo aasa, hindi na tayo aasa. This is our rights, di ba? Kaya nga kung iba hindi makapagsalita kasi takot sila, at least nandyan sila si Sas, nandyan sila si Maharlika, nandyan itong si Banatbay, di ba? Although sa Pilipinas si Banatbay, pero at least nandyan pa rin yung boses niya. Akala ko na, pero at least yung panindigan ni Banatbay, di ba? Yung mga coach Oli, sino pa? Si Bisdak, saan lagi? Bisdak Pilipinas ba yan? Di ba? Si pa? Busdada ba yan, Ito yung tatlong ata eh. If I'm not mistaken, ito yung tatlong inakusahan ni Remulla. So this is a new game, guys. So mga ka-DDS ko dati, this is a new game, di ba? Hindi na tayo makisawsaw sa international issue, kasi mismo sa bayan natin, yan ang major issue ng bayan natin. Kung hindi tayo makinig, wala kang rights, ay wala kang, kung sa Bisaya pa, wala kay katungod nga mo reklamo, diba? Kung wala kang ginagawang aksyon, dapat simulan natin. And it's good enough, diba? Ina-address na ni Presidente Duterte itong ina-address na niya sa mga armed forces. Kung hindi kaya sa departamento, sa Commission on Audit, mismo ang bayan, di ba? Tayo yung gagawa ng aksyon. At mag-ingay tayo. Kung kailangan mag-ingay tayo araw-araw, we gonna do it. We will do it. Ako tahimik na kayo. Ako tahimik na ko. Pero nakikita ko, di ba? Yung Pangulo. Kasi ito yung 2015 2016 di ba? Nasa backdraft pa tayo doon. Pero wala, ngayon is this is a different game. Bawat isa sa atin, we will use this kind of platform. Ang simpleng hiling lang sa mga mababatas natin, we need the open book, di ba? Okay guys, diha lang amping sa kanunay. Bye for now. Kariton guys.